Programang kapakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga itilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman lain. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Rugi tayo, tapno sa tayo iring pasen, tapno malpasen. Tayo mat pag ginanaan man takarabukob tayo. Sagodayin nga rin tisurat, idi kalman laeng ni pagayam tayo nga Elsa, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi na napabaring kwasak gabuta. Kastaon ni maten ti nakakiktot ko agap apa manen manong nemi ni manang ko kenti kayong ko. Kuan manong agap apa manen manong nemi ti kapsat ko kenti asawa na nga kayong ko. Ani manong Jojo ken kastamaten ken ni hanggayam nga ni Jojo. Ni Kuya Rodel kani Manang Vanji manong nemi. Agap apa damanin. Kat kastoy manong nemi ti dialog da. Di mababakyang ka? Si kapit manadladaw karabarabian ng agawid. Imbes ko mga siyakti agawid maladaw nga sumang pa dito balay. Ngayon si kakit ng babayad kinatao na. Kaya't lang asawin manong nemi ni Manang tinaladaw nga nagawid. Buwan. Baligtad. Di ko mamanong Rodel, manong nemi, nga iso ti lalaki, kin iso kumat manadladong ang kawid dito'y balayda. Balayda, nga pagiganak manong nemi. Ngayon naman manang, kat sumong tumatan manang. Ano ko pa problema ka na ako nagawid na? Dakbat, pati man di ano sa anak ko mang ngagawawid. Di ang ngagawawid din. Napipinas ba'y? Masakit pinamabagyan ka? Sakit na parte ka nga gawin. Kapag maparte ka, nga narado ka na gawin. Manong nemi bimarat salitaan. Ini ibaga ni kayong ko manong nemi, iti panang ibaga ng... Di mo pala ibaga ada lalakim? Ala? Siya? Ag lalaki yan? Ano ordo mo parang terawar? Binababayang ka? At nakatiruan, makininom, kada iti lalaki ka na babae. Babae, di ka doon kami no, mga wala lalaki. Nga ba lalaki? Siga, at dapat babae. Mo ko markaron ba? Kurang na lang nga adaman alpaak kadakuan. Huwan manong na. Mapanak ko mamakibiyang ngamjak pinapadasan tinanganawa kadakuan. Ngayon nung kabilin ni Manang ko, siyempre, sakit ko, ang kapsat ko. Ipagpakaasik ka ni kayong ko nga dinadangran ni Manang. Ngayon saan na matakabilin? Napipapay manong nemi nga ni Manang ko, itimang sipat kini kayong ko. Nagat ne? Ang damatan nagkarakaradakan ne? Agit tumbamutin ni Manang manong nemi kadagiti alikamin iti sa alas. Ad-adaan manong nemi nga ni Manang tagwala. Gabo siguro tanabartek kati manong awan ti inom na. Agan anawo mo tin manong nemi ni Manong ako na. Naglalagtalagan! Abid na tayo alam ko man na kita. Ginatang mo na kita. Siyak tinanggatang ka na kita. Alikaman no appliances. Ar-arakuban ng tumot na nakabkaban siguro. At ibatanak! Impatanak, ako pa nagasta. Impatanak, Rodel. Tanakan. Di ka lang mabain, di ka ruba. Anak ko ba nakababay, di ka ruba? Aba ko bibigyan na. Anak ko, sunod. Bigbigaran na. Gusto na. Nagtalak ka na. Nagtalak lang, Rodel. Bukaw na pa lang. Oo, hindi kituhin ako ng tinahang ko. Ay, lukag titurog ko. Baka jak tumanin makaturog na alis to. Nagtalabot lang ni Manang ko manong nemi. Kalpasan nga saan nga nagpungtot ni Manong Rodel ket
biyang nan tinangay ayo kini manang tapno agtalnan. Nagartemat at nagsangsangit. Hindi mo lang kayas nga mo. Isulat ti, may sa gani po, tiragsakot papan maki barkada. Talapat pati gamit ti barkada, gamit ti siyak. Amata! Alausto na nga ro din, alausto na. Kaganayon mo kami nga mga ko kagawin. Basta, iso tiragsak ko. Tanad na nga naman patag di barkada mo gamit siyak. Amata, napatag ka, iso kasang patag ka nga ron. Napatag ka at asawa ka. No, kumasanggan nga sang patanakit, maden. Nalusto na nga ron. Alamay kan sa kwarto. Umay kan sa kwarto. Pagkateng ka, sakruyan ka. Kaya na, naman sakruyan ka. May batanlak. Natan nga batan. Intan si Selita. Inton bigatin nga ornusan na dagit inwarwaram, nagloko ka. Ano ni ading mo ton nga Elsa, ti mangurnos dito eh. Di ka pa'y mabaing kini ading mo. Estudyante ti absat mo. Basta pa nga green no bigat. Isunto man rin ti agistima dito balay. Kaya siyempre kasi nga pigsa makit nalukag titurog na. Kaya dagiti karoba. Anong tumanin sa wanda kanya kitong bigat. Magsasaritaan na kan tumanin. Nga sikapin nga babae at manadlado, yung mas kasyak. Wala, sige, mansunak manin. Ano saan? Umihan, sumaritan di salita. Nagtal na damit laeng manong name. Nakululi makmanan ti arabi. Jabot din makaturog. Madamdamapi manong name nagaling agak. Madamadan sa palang taon nagti kwarto da. Abay nga, agas asog ni manang. Sa baling asog deta. Manong name ti makderak, bimango na tag makderak. Sa ko indunes, tilapayag ko manong name itididing nga nagbaitan ti kwarto kan ti kwarto da. Nakaw, sa baling agabo da ito no itay kat nagapapad sa nagtabtabog nga nagitultulid ti alikaman ni manang sa inan-anamo mat ni manong Rodel nga rinakrakap itakat sa baling nga rakap dito at daruman sana nga rakapan at ang mga kuti asog manong Rodel nako biyang ko man nanti umapal. Sabi kami ngayon, dinas ko tilapahid ko ditiding. Sumli ako ng tikatrek. Ngayon mo rin diadda ako ng tikatrek. Manong may ipigpig samat ni Manang. Rodel, ay, sasap, Diyos ko. Namartag namin ka. Agpakaturog kayo kadi Napya kumamit no di kayo agpapaapal. Kinun ko na. Kabigatan na manong name naman pinapuyatan na agriingak latama sapa sa siyempre adut ubrak. Daya inubrak iti nag-urnos nang daldalos iti niya nagbalwalaan ti kapsat ko. Manong Rodel, manong name iti muna nga nakariing kat imay dito kusina. Kuya, good morning. Good morning, Elsa. Sorry na-disturb yung turog mo ito na bi. Okay lang, kuya. Tabalangan kape, kuya. Alaman. Di manang. Mas pala turog na. Hanga sa mga opisina ita? Ag-half-day ka, no? Ngam siya, nasa ka na sumre ka opisina. Nakaluto ak no ka mano. Kapayak-pay lang. Sak mo man nag-jogging, agpaling at itasango. Sa pulang agpaling itak Sa pulang, nag-exercise sak. Nakamatmatyo ka lang araw ni Manong. Agpaparamid ka pala ti abs mo. Ha? Una, rikat isukat ni Manang mo. No? Saan pumintas ti pamagik nga macho maselan. Katsiga, api ko ya. Adya nobyom, agjijimat lang. Awan pa'y nobyo ko ya. Di mat nobyom ni Kuan.
Sino ti magbaga mong istorya ng agar-aram? Lan kuya. Ni Jojo. Agar-aram pa lang. Hamong nga nobyo? Hampay kuya. Sabi, hindi mo pala sungbatan. Nulan ni kuya. Agbasbasa ang pailain. Kaya talaga nga jack type ni Jojo. Gayem lang ti pangbilang keng kuha na. Ngayam ararman na. Sino ka na ti kayat mo? Dadon ti kapem kuya. Apo na kayo may mas pa nagtemplam. Amo mo ni templa anak ni manang mo. No saan ko nga ilibas nga mapanibilan na yunak ti ingredients na nga puta. Hana mapatangan ni. Nakainayat kayo ti puro how many years sa manong nga tawan nga agasawa kayo. Di na ako mapaila amuman nga templahan ti kapem. Yan ang ti pagkurkurangan ni manang mo. Kasi lang mo lang ibaga ko niya nagbabawi ka ng asawa kin manang ko. Kamet. Pasensyakan ka ni manang ko kuya. At daman na taking ka mga order kang kuha na. Ano na kahit mo sawan. No di mo kaya nga marabrabyan nga gawid. Nga mapan makibarbarkada. Tinggarem. Anawaem. Ananawaek met. Ngam di mo maanawa. Tanaturturay iso ng imsika. Kuya, masapol nga tilalakit na turturay ng babae. Ngam please lang di mo dangran. Kasaritam na siya. Apin nga sanay ka kasta kuya. Awan. Sige. Ituloy ko ng kape. Irapin ko kape kabayatan ng jogging. Kaya ba nagpaligata? Sige kuya. Ibagam tulangin ito sarang ka ha. Ori sakit sa paak mo tirumwar. Gabato na sa pati klase. Manong nemi imununang rimuar ni Kuya Mitsyak. Taore ko nak talos mo yung magkladit klasik ka. Inore ko ni Manang Panji manong nemi nakariing. Kanidag ka po ni banyo hindi sarakon ti kanan na. Da ka pilagaya magkamanatong ng panagbasa? Okay lang ate. Napagbagisod to. Ang mga kunak no anda ka sa pulam. So nga, inuray ka nga nagriing. Yung galatag, basa no kan. Siya akong tiba ka mo to. Abay nga, di ka mamanagobra. Nasakit yung olok. Tapos ano nga dinasakit ka, nabartik nga si Magpad. Kailapi ko mang di ka anang usawan nga dagos kat kastaon iti panangmanso ni Kuya kang kadrabi. Manangmanso nga. Apa kinabilak ni Kuya? Nakakinabil nga minadakat sila John. Kasta ulit as-asog mo. Pasensya kan. Abi nga mingan dengdenggem. Kung makan nakaturog kan kasi ng oras. Kung ano makaturog ka nakakariingak gabuti ring kuryo. Sakit na Nagrinuman sa kayo nga siriingak dinangig ko. Oy. Elsa ha. Baka dagit amang mangig mo kat sumati agapunan no aping gumanat kang kanubyo kat maramanamet. Ay sa mong sayangan ti ko ha. Gastos ko nga magpapabasa kang ka. Awan ti magdalaga manang mga pagturpusa. Ikarik deta. Manang, hanga na siya relasyon yung mag-asawa. Pag kunang masanga na siya. Siyempre, tinasayat ngaag-asawa kat masapad ang pagpada nga agawid. Agkalang lang dangamangan. Sa tanto agad ang nasumrak ito yung unag ti kwartuna. Agad ang to agring ti bigat. Agkuyag ang to nga rumarmag trabaho ti bigat. Kaya nasayat ti komunikasyon nyo. Saan nga na tayo sakay sila makapagsangon kosta nga adda kayo ti trabaho ti kama. Di kami lang makapagsasalita, doon niya ti panggap plano yo, doon niya di kita hamo kayat na, di mo matkayat, siya ma. Hindi ko mapagproblema ang relasyon mo kinmanong mo. Manang, madikas diyang aramid ti babae, ngasut malado nga gawawin, makiin-inom. Hoy, Elsa! Kahit no mapanawan ka? Tadya akong suportahan ti panagbasa. Kahit mo? Alin naman ang
Awan ti karban nga mamagbaga kanyak. Kabuta ading ka. Inaunakim si ka. Kaya amok teraramidet. Di na pakibiyangan. Sana na pakibiyangan, no? Kidawag ti panakibiyang mo. Bahala ka. Anong bahala? Basta. Baka babawi ka to. Ano nakit mo kasawan? No maibus ti bannog ti panagayat ni Manong Keng ka. Gabot ti kasta nga raramidet. Andiyan tayo mo. Baka mapukaw ti amor na Keng ka. Kad makasarak ti sa bali nga babae. Isukat na ka. Isukat na ni Rodel? Oo. Hana mabaling aramid din dito. Apit ko mga saan? Agpatpatay unay ni Rodel kanya. Mukhang sa unti kasta manang, mabannog ti agayat. Lalo na kasta nga, hanggang nagbalingan na siya at nga asawa. Baka maumaking ka ni Manong Rodel. Baka makirelasyon sa baling nga babae. Hala ka. Baka balaw ka into no saan nga sumangpit suna. Hindi ko mas bibiyan ko. Kung saan sumangpit? Abay, numaaramid na, tsak maramid. Baka ay muno na akpagin din na. Alam manang, kahit mo sa una dal lalakim, laming nga salud-sud. Dasaran akong tamangan ako. Wala. Lumutok talang ngayon ni Manong nga dalakim. Hindi aramidan na bet. Tapay. Kursunadam ni kayong mo. Manang met. Baga mo na kursunadam. Taitad cooking ka. Ala, talagang nakasabahin, nagturuangan sa salitaan. Nakbalagbasa. It is eskwela Manong Nemi Calbasan ti first and second period bakantek. Iti alas 11. Tandaan to pa lang alas 10 ti bakantek Manong. Di ba sa ganyan ni Jojo? Hi, sweetheart. Di ka lang ba yun magkakamag kanyak ti sweetheart si ka Jojo? Ano nga rin ka sweetheart ka? Di ka man nagkungkuna ka, magbagat ka sa tatamang no? Kasi nung ada ko mag-propose kanya sa bali nga lalaki kit ibagbagam ti sweetheart kit awarin na sana nang ituloy. Gabat at pamati na kit girlfriend na kon. Hindi ba lang ang mga turuhan kitap no at kluran na ko mamantin. Ayaw pa'y kanyag na ita, Jojo. Ito sakit problema. Problema di kita da jabalay, problema ko. Damanong dakayong mo, hindi manang mo. Saan da kasurutan eh. Tsak mawatan. Agapa da. Kalpasan na. Madam na ma. Agrin numansada. Kasi saan ka mamati ka agapat agasawa sa dano sa bali nga klase man ti apa. Elsa, natural lang agapat, agasawa, agasawa. Kasla natay pananganam kasla arkos no rekado relasyon net apa. Into no kuan malpas ti apa alam mapasama. Kajayan. Teko na dang into nagkinawatan da manen na irot manen ti arakop, na samsamit manen ni ayat, na barbara manen ti agek. Kasi dito tagasawa tagapa. Dahil agasawa ang awan ta agapa. Kasta ka di? Yung sa bali man gamin ti mapaspasamak eh. Di manang ti maladladong agawid. Kan kaslaan nukutan na peke din nga dalalaki na. Nya? Di manang mo dalalaki na. Kin numamon deta ni manong ko. Ni kayong ko. Baka aramidan na. Aramidan naman. Balin-balas. Baligtad na ron eh. Di ko mamanong Rodel at dalalaki na. Ay, babae na. Kit ni manang agan-anos lang ta kasi dyan. Yung sa bali, baligtad. Di mahalang at lalaki na. Di ay, tanak mo problema. Awan sa bali itang panunutem no saan nga ti panagbasa, Elsa. Tayo doon naggraduar ka, talawam to idan. Nagsulsulo kan tumaten, tanalpas mo ten titulong takang ka. So, aklo na nakon, tayo doon makapagtrupos ta, dan trabaho ta, agasawatan.
Saan nga sikat kayat ko? Sino nga ron? Kita umot sa baling ang aram kang kano, dila siya. Wala tati amud ang amin, girlfriend na. Tipadamag mo mat kaming kadakwada kit girlfriend na kon. Sino pa itatumasadag ang aram kanya? Awan. Girlfriend ka man ka talaga. Kahit agin didi ka lang. Andiyan ang binihanda. Diyak mabisin. Nagtultuloy ba nung name tikas nga sitwasyon nga ni Manang iti maud-udi uno maladladaw nga agawid. An anawaan mat ni Manong manong name nga talaga natanggan ti ulo na. Gingay ti may isang arabii manong name agin inom ni Kayong Rodel iti sango ti balay. Hindi kitak ti oras alas 10 en tarabii. Ay nakamal maturog manong name nga abangan ko nak no mapakarwan ni Manong Rodel te uminom kat handa may sarak ti bagina. Idi asid gak manong name apag iso nga tumakder kumangim nini matulid din. Ay kuya. Natulid mat. Yung magtanapindas diba nagdiso na manong name ti ayan ti Bermuda Graces. Kuya. Vanji. Hangat siya ni Vanji, kuya. Siya ni Elsa. Ako ba ni ate? Umayan, kuya. Isa rin ka nito ulag ti kwartuyo. Kinunak ba nung name inahalak ti may isa nga ima na sa kupinada sa pinatakder. Kuya, tulungan ti bagim tapno makapatakder ka. Babayan aklatan. Sobre kaktor man doon. Kuya, madi, malin na awang ka dito. Namura kat na bartek ka. Umaykan, tulungan tayo bagay ma. O tumakder ka wen. Magkatang ka, ay guyudik tayo ma. May sa, dua, alo. Tinulungan naman ti bagay naman. Nung naimi, yung ti makadakas. Idi ta, igam na ti may sa takyag na iti abaga. Matulit na manong. Kuya, matulit na. Natulid kami matan manong na imig napandagan ng matan. Kuya, kuya, nagdagsan ka. Ayan lang, bumabak. Gor ka, kuya. Elsa, kuya, saan mong iyas nagtarupak? Mailiwa. Nabayagin ko. Ano? Kuya, ni Elsa dito saan nga siya di manang mansi? Saan nga siya? Kuya. Nagibas na ganyan pipik mo. Kuya, siya ni Elsa. Siya ni ipag mo. Saan nga siya ni baka mo? Amo. Siya ni Elsa. Siya wala ko man tinagbagling asawa. Kuya, sa mga prusan na barokong ko, kuya. Ala, kuya. Oreo Rodel. Manong nemi inikat nanti panang pandag na kaniyak. Ngayon tinakmot pa inariyaan. Gabuta, andan na giniduangan at kulap na iti duamin mansanas man iti barokong kugat mabanabat mas masakya. Kuya! Alak, kuya! Manaksid na mas masakyan na manon na niya sa dignan tirupa na kat ni alak, kaganan na matan. Hindi may sanga ima na nga nagkapitay di barokong kugat panon ti baba insalagsak nanti nakulap na iti unag ti pantik. Kuya, no. Kuya, no. No, kuya. Nagsangit akong manong. Gabuta talagang tangan tsak malabanan ng ti amin. Kasano nga labanak na ito
Kaya't kumit manong nang runa ka nagmayat ti panang kagat-kagat na iti mansanas ko. Kuya, sana kasukit-sukitin ti ruangan ti kuweba manong nemi ti baba. Kuya, no, kuya. Manong nemi kalpasan na ti makder sa anak sinakruy. Kuya, pangibanam, ipatan na kuya. I love you, Elsa. Ano kuya mo, di manang ruden, sangkot ka ba't patag di manang mo? At lalaki ni manang mo, hindi pa ilahing, ha? Dahil tadi ka po na nuabi, nagsakit unay tinakim ko. Mati mo nga pagkurkurangan, iti kapsat mo ng apay. Apay nga rabinan na tikas jay. Iso nga balbalsam iso na, siyak mo ti pagibalsam. Saan? Hanggang pagibalsam. Gamot ipatpatek ka. Hinta iti silad mo. Ha? Kanatarabinan na ti silad ko. Sadyay. Sadya ka pagustuhan na ti magkita kindrik nata. Elsa. Kuya. Elsa. Kuya. Elsa. Kuya. Ahon nga rin tinaraminak manong nemi kabot na magustuhak mo kan talaga nga damat nalimad pa panagayat ko ken kuya manong saan wali baken. Kaya dinak nga damat mapabasol iti kapsat ko kunak agsipunta winaruningak isuna. Puno gayam nga dalalaki ni manang ket ni kayat abalsen ni manong isuna ket siyak taramaten na. Anan do nga tat mapasamak. Nukas pagarigan ko naktamamuan ni manang ti amin. Mabusoy ko manong nemi nga inaramid na ken inaramid mi iti paggustuhan tirik nami. Iti mo no agundaway manong nemi nga naramanak iti panang romansa ti lalaki kaniyak. Iti panangagek ni manong Rodel na dumuduwa pa sa tibagik ka nagibibig ko. Iti tanggad ko. Rodel, iti barukong ko. Rodel, may mabapay ti ulo na manong nimikit ni. Rodel, nagmayang. Aging ka nga namin pinsanan manong nimi pinisang nan ti talon ti langit ko ket dito yan nga naguma nga sumrak rumwar sumrek rumo. Kuya, kuya. Manong nemi na ulit-ulit data, iti kadami, iti rabaw ti kama, iti uneg ti kwarto. Nagsardeng kamlang manong nemi, iti siyempre may busan kami man, iti pigsa, tamabandog kami man. Naging ka manong nemi nga nagriring ti cellphone na, ti magna ni kuya. Kuya, naging cellphone na yan. Sangis ti cellphone ko, natabag ko ti cellphone ko. Ano iti salas? Baka cellphone mo, kuya. Mabit lang tinak, sumbatan. Kuya, nakalabos ka. Ha? Nagdatayan ti brief mo ni, short mo. Wala ni kuya, marang nakalabos. Kuya, Kasumbatan rin, nagsublikan tumanin. Nagsubliak tumanin. Nakasumbatan cellphone ko. Nangig ko manong nemi, iti pa nakisarita ni kuya at cellphone na nakapigpig sa ako na, Anya! Hello! Anya ta ko nam? Anya ka rin kasasad na? Mimaring kwasak manong nemi, inalak ti pantik, kinshort ko. Isa ka, insuot ti, sandok. Kuya abay, limanang mo. Ha? Limanang medji apay. Nalamsan ng siguro ti naginom kat agmaneho. Na itong parang nakano ti kotse, ti puon, ti poste, ti kuryente. Anya? Nakasidan na ni manang? Wait, daray ito sa ospital. Manong, hindi ito sa ospital. Kasyaklatan. Nagbatikan. Nagbatay dito balay. Diyos ko. Isalakan niyo kumalimanang ko. Isalakan niyo kumalimanang ko, kunak manong nemi, ngayon bagbagak, nga slay no ulit-ulit ko.
Malas 7 nga tan, tibigat, manong name di agring ti cellphone ko. Ni Manong Rodel, tito tawag. Manong, kuya, ano ito masamak? Naisbal ka din ni Manang? Mamaling ka din nakasalita? Awanan ni Manang mo. Itay lang, 6:45, nga nagsatan ti hangis na. Oh my God! Nakamsat ko. Oh. Pinanawan ako ni Manang. Kasanuhog pa ita. Manang, diyak may nagturpos Manang. Sika ka men. Minagmagaan ka, di ka mapan makiinom. Muna ka nag-drive ka. Pwede ka nagsakbay. Pwede ka dimngag ka na kami Manang. Abay. Naitatikan ka na yung kong inong iti na nakamansaya kan tikapsat ko Manong name. Iba't naman lata ni Kuya Rodel nga makat atimay kanyak nga mang sungsungbat ka na kita nga saludsud ko. Nga kuna na. Uri awarin ni Manang mo. San ka may bayan, Elsa? Kuya, siyak ti mangituloy nga magpapasakan ka. Kalindol makapag-retor ka. Siyak ba yung magtulong kang katapnog sapol ti trabaho. Kalindol trabaho ka. Planuan tanton ti kalay sata. Kuya, si Maman sayang ni Manang ko sa ti magbagan. Kastan tumarat lamas na. Di mo kaniyam mo? Nada ito at talagat na ikari. Matay ni Manang mo. Tapno mawalo tapno dawayata. Tapno saan nga makuna nga basol ti relasyon ta. Allah, liniputan na kami ni Manang. Sorry Manang. Imuno na nga nang lipot kanya. Among kani, nga rin di lalaki na kat natay matin. Ha? Motorsiklo tilugan na. Nabartik mo. Nakarkaro pa tinapasamak kang kuha ng kapatid dead on the spot. Ano? Siguro, iti ayanda ita. No impyerno ti ayanda. Sadya siguro ti pangituluyan da. Ti illicit affair da. Kuya, talay magbaga. Uwin. Siguro kat nagkitan ti arap ti akararwada iti impyerno. Tasang ka din nga dikitikas ka na kuha ng aramid tikas dyan. Kin impyerno ti bagsagda. Ano kat sabi ko mga nakapagpakawan ni ate, sakbay nga nagsatan ti anges. Sabi ko tapi nakawan ni Apo Diyos. Tapno itimit lang langit ti magtungpalan na. Ang abali di kabit na tayo di impyerno latan, tapno saan da nga kita di langit. Kat sika kensyak nga nabati dito yung taga. Datamaten. Sika kensyak tinekari. Oh, Elsa. Kuya, nakamansayag pa lang ni ate. Nasakit man manong nemi ti panagapukaw ko ti kapsat. Takapsat lati kapsat manong. Namte ko na dan, masapol nga awatan ti kinapudno ta oraan niya't araramidek. Saan ko na mapasubli pa manong nemi ti biyag ni Manang. Iso tinekari. Pagpintasan na manong nemi saan da nga nadaan ti anak. Iti kayong ko. Kalbasan ti tabon, kan makabulan, manong nemi. Nagsarita kami iti kayong ko. Ana, dududwatan. Mapanggagbasa, mapanagagtrabaho. Nuwator dumting terapi. Akay tata. Haan kuya, orayan dati makatawin. Anong orayan pa lang di makatawin? Kat sampay nga natay ni Manang mo, inaramid tan. Ha? Kabayatan nga, na disgrasya. Kalablaban na kin patay, aglilinaban tamay.
Hindi tamat amokas jay. Kasi ang arti mapasama ka sa tama. At tapay lang ang nagkakainda. Taurahin tapay lang makapagturpos ka. Kinamadan ka doon trabaho. Tapno di kasta, makunan ton. Nga tataga talaga tinaikari. Nga katuluyan, itutong panbiyan. Insardengan ni Jojo tinangarim kanyak manong nemi di maamuan nanti amin. Sumad lang kayong nga tinakayat. Tari kayong mutkayat mo. Indaw-dawat mo matay ni manang mo. Tapno mabalo kita kay gasawa. Saan ko indabdawat, Jojo? Ngimisot na ikari. I'm sorry, Jojo. Hindi pa lang nga talaga nasaan ka kaya. Okay. Ano gutek? Sabi ko nararagsak ka din na. Hindi kayong mo hindi nga asawa mo ita. Awamat manong naimi na dalaw mi nga panagar-arya ni manang. Siguro kat talaga nga makita na naragsak kami kini Rodel, iso naragsak itan ni manang. Ano goten na manong naimi nga sumud lang tinagkurang kan nagbasol. Binagbagak iti kamsat ko, ngam sambat nga dimngay. Wan, nakapagturpusak, nadanak ti trabaho, nagkalpasan, ti duwang tawen, sipod da natay ni manang ko. Nagkalaysa kami kini Rodel. Idagdama manong nemi addan talo nga anak mi. Nangala kami ti yayak en katulong mi. Tanarikat manong, ngayrapin, gistimar, agaywan, nga adamat trabaho mi ngagpadpada kini Rodel. Kaya ni Rodel manong nemi agsardengak basa, agsardengak ngagtrabaho tapto mapawesak nga maestimar na kita talo anak mi. Yung kaya't kumatad trabaho na tapno usar kumatlang ti apa nagbasa. Nakaala kami manong name ti kabagyan na nga nasya at nga nang gudir nang asister karig taluan na kami. Uwan manong name sipot nagasawa kami kay ni Rodel. Alang ita pagyamyamanan mita gagahanga lang digdisan mi nga pagkinaawatan. Ganun daman sa mi nga pagkinaawatan sa mi nga mapabigat masulman mi nga dagos. Sana kas idi isuda kinimanang tagasawa nakang kanayod ng agap-apap. Agamanak manong ti anos mo nga nangibasa kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kanagitipadak ng dimangeg, kan nagmuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pag-ayam mo, Elsa. Thank you, Elsa. Hindi ka pa nagsurat.